Dito tayo guys sa Guinanayan Island. Ayan, maganda, napakaganda ng isla na to.
Kuya, baba ko. What's up mga kaigan?
So kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyo kalimutang i-like, share, at subscribe na din kayo sa channel natin. Hit nyo na rin yung notification bell natin dyan para updated kayo sa mga bagong nating videos na ilalabas. So, that's all. Adios!